Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kayo ni kakamsat mga antayo ti. Kinigtot nga tulya. Pinalkang. Tukmum. Tulya. Naging George sa Ilocano kakapsat banok. Ayun, tabao. Sili tayo. Sili suka. Let's eat kakapsat. Higop tayo ti sabaw na basit. Wow. Para sa inyo kakapsat, first bite. Yan, sabaw yung kanin natin. Hindi mas. Mukhang ulan na naman kakapsat. Dumidilim na. Makulimlim ang ulap. Sarap ng sabaw. Ulam tayo ng saging. Nabsugak. Dami kong nakain. Lord, maraming salamat ulit po dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.